today's video, magkakaroon tayo guys ng Vlogmas. Ayan. So Vlogmas, Christmas. O diba? So ganun lang siya guys. So madami tayong YouTubers na ginagawa ito. So this is going to be my first ever Vlogmas. Ayan. So for today's video, ano bang gagawin natin? Now to kick off the Vlogmas ng Sid Luna Vlogs, we're going to have a Christmas tree and siguro decorating na din ang buong bahay. Kasi syempre malapit ng Pasko. Wala pa din tayong decorations. O diba? So I'm really excited. So samahan nyo ako as we put up our Christmas tree and ang ating mga Christmas decors. Kaya, let's go! Alright, so nandito na tayo ngayon sa second floor ng ating bahay, no? And we're going to put up now the Christmas tree and the decors ng ating bahay. Now, syempre alam naman natin na pandemic, kailangan natin magtipid and all. Kaya naisip ko na why not gumamit tayo ng mga recycled or upcycled na mga ornaments, na mga decorations for Christmas. Di ba makatipid ka na, maganda pa. This year was supposed to be my sister's 18th birthday kasi hindi na nga natuloy. Kasi nagkaroon ng Delta variant. Tapos at the same time, nag-increase ulit ng numbers of COVID cases dito sa Albay. Kaya naman ay pinospone na lang natin yung birthday. Eh nakabili na tayo ng ibang mga decoration. Ang theme niya kasi for her birthday was parang bohemian chic, parang ganun. So ito supposedly yung ating mga gagamitin for the party kasi because of the pandemic nga. Ayan, so na-postpone. So ngayon, I'm excited kasi pwede natin siyang magamit as decoration for our Christmas tree. Diba? So, ipuput up na din yung ating Christmas tree. Nandito na din siya sa kwarto. Kukunin ko lang kasi medyo mahirap. Nasa loob-looban pa talaga siya nakatago. Diba? Para hindi nga magkaroon ng mga dust and all. Hindi ko alam kung ilang taon na tong Christmas tree. Mas matangkad na po kami. Kaya mamaya may papakita ko sa inyong technique kung paano siya mapapatangkad. O, diba? Let's go! Nakasabit siya somewhere. Saya pa yung ibang mga decorations natin sa mga parties. Ayan. Okay. So, labas muna natin siya. And of course, kukunin din natin yung mga ornaments. Mga ornaments? Ayan. O, diba? May mga alikabok na po siya. Ayan, lagay mo natin sa dito. Tingnan natin. Ayan, ang daming ornaments. So, may silver, may red and green, paskong-paskong. Parang gusto ko itong gamitin this year. Magsi-silver tayo, white, and together with this. Ang dami palang mga mga dito. Pinagod ako guys ng ating mga ornaments at mga decorations. Medyo madami-dami siya, no? So mag-start tayo with our Christmas tree. Sabi sa akin ni Mama, gusto niya daw yung Christmas tree is dun ilagay. Para maiba naman kasi laging nandito. So ilalagay natin siya dito sa corner para nga naman ay iba naman ang effect for this year. Ito nga pala yung ating mga dogs. Nakakaloka. Ayan. Nilabas namin kasi mga makukulit. So, magsa-start na tayo. So, hindi... Ayan, mga kukulit. Diba? Tingnan mo naman. Kukulit. Pero anyway, let's start na. Let's go. Dito tayo. Tatanggalin muna natin ito. So, ngayon, try na natin i-assemble yung ating Christmas tree. Let's start with this. Ay! Ayan. So, ito guys. Nilagyan natin siya ng Glad Camerut. Ayan natin ang reveal the Christmas tree. Ayan. O, diba? Hindi pa siya nakabubuo. Ayan. So, bubuksan muna natin. So, wala po talaga dito yung ating stand. So, paano na yan? Saan kaya na ilagay? Hindi pa nagsa-start pero pinagpapawisan na ako. Ay, ito! I got it! O, diba? Grabe, pinagpapawisan na ako. Ito yung stand niya. Ayan. Tadaan! Patalit niya. So, para siyang payo. May open siya. So, hindi ko mabuksan. Hindi ko alam kung bakit.
Meron pang ano dito. And as you can see here, tinan mo. Meron pa talaga siyang isa. Oh, 'di ba? May isa pa siya. Ay, baka ito na. Ito na ba? Mali, hindi siya. Hindi 'yon. Pili ko nandito. Yan. Ay, ito na. Oh, perfect. Ito na. Char. Yan. Oh, 'di ba, taray? Ayan. Hype ko lang yung Christmas tree natin. Ay, may isa pa. Ano to? May isa pa. Ano gagawin natin dito? Siguro itaas, lagay na lang natin sa taas. O, di ba? Para mataas yung Christmas tree natin. O, di ba? Tumaas ng konti. Ganda ba? O, di ba? Naganda ka na, wala pa nga. Pero, meron pa ako isang technique para lalong tumangkad to. Syempre naman, medyo pricey din ng mga Christmas trees right now. So, ang may isa kong technique na gagawin. So, para lalong tumaas siya, ilalagay natin siya sa isang platform. O, di ba? Spell platform. Okay, dyan na po nagtatapos ang ating vlog. So, ilagay natin itong Christmas tree. Ay! Natanggal. Taas na. Siyempre, kailangan nating medyo ibuka. Important yan. Para pagmukhang malago. Di ba? Ayan. So, tapos na natin siyang i-open. Ayan. As you can see, hindi na siya lukot-lukot. So, halos every year, ako po ang nagde-decorate talaga. Last year, gold po yung ating theme. So, ngayon, parang maganda na maging white-ish. So right now, magsa-start na tayo maglagay ng ating mga decorations. Ngayon, maglalagay na tayo ng mga pa-flowers natin. Ayan, as you can see here, naglagay na tayo ng konti. O, di ba? Effect ba? Effect, syempre. Wow! Pero nagkakaranap man na na flower. Look! Bading na bading. Ang bet ko dito sa Christmas tree natin kasi yung niya, wire. So pwede mo siyang i-curve, i-curl and everything para makasabit yung mga ornaments mo. Ang ganda pala man, no? Pag flowers. So madami tayong mga pa-flowers dito, malapit na matapos. Iti-test natin kung okay pa tong Christmas lights. Moment of truth. Yatin. Wow! Kaso yung isa hindi gumagana. Ay! Ang kinunek ko, yung sarili niya. Ayan! O, lahat. Ito naman, lalagyan natin dito. Ayan. Lalagyan naman natin siya ng Christmas balls. As you can see, very unique yung ating design for this year. Kasi syempre, ayan, as much as possible, every year, chine-change up talaga natin yung Christmas tree para may distinction kung anong taon yung Christmas na yun. For this year, we decided na magkaroon ng flowers sa ating Christmas tree. Diba? And it really looks good. Diba, taray? Meron naman tayo dito mga Christmas balls. So, para mag-complement yung ating lagyan natin ng silver. Ayan. So, may iba siyang itsura. Meron siyang mga glittery, merong parang plain lang, and merong matte. Ayan, parang matte lang. Ayan, lagay na tayo. So, maglalagay tayo ng Christmas balls. Ayan, o ikalat niyo, be. Marunong ba kayo magsabit? Ha? O, ikaw din. Ayan. Magsabit niyo. Dali na. Very good. O, iba naman. Dito naman. Uy, tatay na, taap. Go. Okay? Yeah. Ang bigat. Ang bigat. Ang bigat. Joke lang. Ayan, dito. Dito. Ayan. Ayan. Ayusin niyo, babe. Mahulog ha.
Ayan. So, naglagay na din tayo ng sinamay. It's abaka dito yan sa Albay. Ayan. So, nilagyan natin siya. Niline up pa natin yung ating hagdanan para mag-complement sa ating Christmas tree. Diba? Simpleng-simple lang. So ngayon, tapos na tayo sa Christmas tree. So ngayon, lalagyan naman natin ng ornaments and ng garland yung ating ito. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. By the way guys, quick trivia. Ito pala ay ginawa ko siyang maliliit para maging parang droplets siya. Pero actually, this is a very very long na parang siyang lanyard. Hindi ko alam kung anong tawag dito pero yan. So, makeshift. Ayan. So, DIY para naman maiba, di ba? Perfect. Diyan po nagtatapos ang ating video for today. That's it for our first Vlogmas. Day 1, ayan. So, nakita nyo kung paano ma-transform yung ating bahay. Kasi syempre, ilang araw na lang guys, it's already Christmas. Ayan. So, I hope nakakuha kayo ng ibang mga tips na pwede nyong gawin din sa bahay. Mga ginamit na before, pwede nyong i-twist para maging maganda at parang mukhang bago sa inyong Christmas tree. I would like to encourage everyone na i-recycle na lang yung inyong mga decoration sa bahay para syempre naman makakatipid ka na and at the same time makakatulong ka pa sa ating environment, di ba? If bago ka sa channel ko, please do not forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel, and please do not forget to click that notification bell para lagi kang updated sa aking future vlogs and future uploads. So with that, see you on my next vlog. Bye!